Global Asiana Business Park. Dumaan tayo sa baha. Yan o. Stranded tayo dito. May gagawin project dito. Tinambakan na yan o. Okay, maluwang. So far, nakayano naman ni Pongkan. Kay Laog. So parang medyo tricky yung mga boundary dito. Bali na mamasado sila. Ana yung Sinoy Market. Minto yung truck. Nangyari dito. Napalaban na naman si Pongkan. Balik na tayo. Okay, good morning Kabalen. And today is August 19, 2026, araw ng Miyerkules. At nandito tayo sa may roundabout dito sa Barangay Santo Domingo ng Mexico. Ayan o. Ayan. So for today's video ay pupuntahan natin yung Quezon Road sa may San Simon. Tignan natin yung current situation doon para magkaroon tayo ng idea kung passable ba yung kalsada ron, dahil merong mga area sa may Quezon Road na hindi pwedeng daanan. So random vlog lang, tignan lang natin kung hanggang saan tayo makakarating gamit si Pongkan. Ayan o. Ayan. So muling nagbabalik si Pongkan after more than a week, kasi last week yung gamit natin si Pikas, yung motor ni The Trinity. Medyo napahinga ng konti si Pongkan, kaya siya naman ngayon yung sasabak natin. So hopefully kakayanin niya yung mga madadaanan natin pagbaha. So tara, samahan niyo muli sa ating solo ride adventure dito sa Pampanga. So what are you waiting for? Let's get it on. So ito, kakanan na tayo rito. Kung didiretso ka doon, mapupunta ka ng San Luis. And then kung magle-left ka, mapupunta ka ng Santa Ana. Diretso tayo dito. You know. Tignan nyo yung level ng tubig dito. Ang daming basura doon. Yun yung problema. Yung basura. Bali ano na pala ito, Barangay San Roque, Mexico, Pampanga. San Roque Barangay Hall. So last time nagkaroon din tayo ng update dito sa may bayan ng yung pinuntahan natin noon ay yung Barangay San Pedro at Barangay San Nicolas. Hindi tayo nakatagos at duman na lang tayo doon sa may sukat control para makapunta ng Apalit. So ipa-flashing sa screen para makita ninyo at gusto nyo panoorin yung ating pag-update doon sa Barangay San Pedro and San Nicolas dito sa may bayan ng San Simon. Ngayon mapapansin natin na konti lang yung dumadaan dito dahil meron parting baha rito hindi lang natin sure kung saan banda. Yun yung aalamin natin, no? Yan, lubog na yung yung field, grass field. Yung next barangay pagkatapos ng San Roque, Laog. Ayan, so Barangay Laog na to.
Ano pala, sayang yan, no? Warehouse. Dito natin makikita yung mga naglalaki yung warehouse dito sa San Simon. Ayan o, Barangay Laog, Mexico, Pampanga. Dito pala yung ano, yung boundary sa may Barangay Laog. And then pagdating natin dito ay ano, welcome to San Simon. Sayang lang hindi tayo makakapag-drone dahil hindi tumitigil yung ulan. Pero kung mabigyan lang tayo ng pagkakataon kahit tumigil lang, eh mapapaliparan natin yan. Kaso nga eh wala, ayaw tumigil. So bali dito meron ng konting pagbaha. Yun o, may stulan dagat na dun. Dito pala meron na. Dito pala mag-start. Yun o, kaya pala nakaparada yung ano, yung Honda. Ayan. So far kinaya naman ng mukha ng Rusi. Ayan. So magko-cross din yung Click Barrio. Tinapon na lang yung mga basura dito nakasako. Ayan. Dito na uli tayo sa baha. Masusubukan na naman natin si Pongkan. Hopefully kakayanin niya dahil yung spark plug cap niya nagpapapalit na. Yung in-order natin di pa dumating. Yung medyo malalim. So far nakayanan naman ni Pongkan. So ito yung na-encounter nating unang baha dito sa may Quezon Road. And then wala pa tayong idea dun sa susunod nating mapupuntahan. Binibenta na yung mga ano rito, yung mga property. Trash lot for sale. Ayan o, tignan yung kondisyon, no? Yun yung binibenta, 2,785 square meters. Yan, kaya lang binabaha. Yan, ito na yung mga naglalagi yung mga warehouse. Yung Click matibay. Ito, ayan o, Barangay Laog. Ha? Ito, Laog pa. Francisco Maglolona. Ayan o, ganda ng pangalan. Pero yung pinuntahan natin barangay sa San Simon, yung San Pedro, grabe pala dun.
hindi man tayo nakarating doon sa may barangay San Juan dahil bangka na lang yung ginagamit nila. Yun, no? Dito parang may gagawing project dito, tinambakan na yan, no? Ang sarap ng pagkakatambak. Yan, dito naman may stulan dagat na, oh. Yan, oh. Ang lawak. So dito, welcome to Barangay Dolores. Ano pa rin siya, Mexico na naman. Kanina yung nakita natin welcome marker doon sa may karatulan McDonald's, San Simon na. Ngayon dito, Dolores, ano na naman, parte na naman ng Mexico. So parang medyo tricky yung mga boundary dito. Yun, no? Ano kayang nangyari kay Pongkan kanina? Ba't natanggal yung ano, yung kadena? Medyo maluwang ba? Okay, maluwang. Maluwang na yung kadena niya. Nagpapa-adjust. So pag uwi natin, i-adjust natin. In the meantime, dahil dumaan tayo sa baha, yan, no? Puno na naman yung boots natin. Napalaban na naman si Pongkan. Napuno rin pala ng tubig ito. Ha. No? Water everywhere. El Pagku. Barangay Dolores. Then ito naman yung Global Asiana Business Park. Yan, dito kaya wala pa. Ito naman yung second gate ng Global Asiana Business Park. Welcome San Simon, Pampanga. Dito pa lang yata yung boundary, Yung kanina yung nakita natin, yung karatulan ng McDonald's, nakalagay na yung welcome to San Simon. Yun, nakikita na natin yung isa pang pagbaka banda ron sa ano, sa may palengke, parang talipaka. Dito na natin makikita yung mga maraming naglalagay yung warehouse. Next Gen Technological College.
Ito na pala yung ano, Nayong Chinoy. Yan o. Okay, yung ano pala rito, yung market, yung tawag nila, Nayong Chinoy Market. Yan. Yan, so ito yung sitwasyon ngayon dito. Alam ko yung malaking pagbaha dito bande. Yun o. Bali yung labas nito dun sa may Caltex San Simon sa MacArthur Highway, malapit dun sa may CDCP, kung saan yun yung pinakamalalim na pagbaha dito sa area ng San Simon, dun sa may Caltex. So mapapansin natin dito na yan, dyan nakaparada yung mga sasakyan dahil nga malalim na yung pagbaha ron. Kaya pala marami tayong nakitang nakaparadang sasakyan dito. Yan ang motor. Yan pala yung sitwasyon ngayon dito sa may San Simon Villas, Barangay San Pablo Propio. Yan o. Bali hanggang dun na. Yun o. Halos ano na, hanggang Bewang na. Ganyan pala yung sitwasyon dito. Ayan o. Oh, meron silang improvise na bangka o. Yung mga ano ng rep. Okay nga naman o, pwede o. Ayan o. Lalim pala rito. Dito yan sa may San Simon Villas. Yun o. Ayan, dito marami rin nakapilang mga kulong-kulong. Bali na mamasado sila. Yun. Ito yung second na flooded area ng Quezon Road na nadaanan natin ngayon. Yun o. Parang ano, may libreng sakay. Okay. Naku, puminto sila. Ito yung problema. Puminto yung truck. Hindi tumabi. Nakada kaya ito? Stranded tayo rito. Ay, mahaba pala. Ay naku, malalim na. Balik na tayo. Yan, ito yung current situation dito sa may Quezon Road ngayong araw ng Miyerkules, August 19, 2026. So palalim na ng palalim. So I think dito na magtatapos yung ating
short ride tour update dito sa may Quezon Road ng bayan ng San Simon. At nakita natin yung mga pagbaha rito sa area ito. So again, salamat sa panonood and keep tuned to Poylandas for more video updates here in Pampanga and all over the place. So ride safe always, kabayan. See you when I see you, and Poylandas is signing out.